So yan guys, meron tayong Gilia Pabango. Ang problema ito guys ay yung dumandar. Ito yung mga concern sa customer. Kahit okay pa yung battery niya guys, hindi pa rin dumandar. So ibig sabihin may problema talaga ito guys. So subukan nga natin para magkaalaman na kung andar ba ito o hindi. Ayan. So wala talaga guys, wala talagang action. So ibig sabihin may problema talaga ito guys. Hindi man lang tumitik-pitik sa kanyang starter. Ibig sabihin wala talaga guys. Ano, kita nyo yung service yan guys na may sa gitna, may question mark. So ibig sabihin may problema yan guys. So kailangan natin ng diagnose ng scanner, kating Geely na scanner guys na pangmalakasan. So ito ay accurate guys. So ito na guys, scan na natin, malalaman natin kung ano yung problema ito guys. Para hindi natin hula-hulaan ito kasi meron na hulaan ito guys kung ano yung problema niya. So ayan, meron ako nakikita guys na tatlong trouble codes sa engine management system niya. So ayan guys, ang isa dyan guys is power yan on sa ating 48B. Yan, so may mga kinalaman guys sa ating 48B. Yan, so try natin i-nurse yan guys kung meron bang kanya guys. So meron tayong tatlo, may iwan pa na red ball codes. Ayan. So ito yung problema natin sir, yung battery pack guys. So tingnan ko muna dun sa mga fuse kung meron bang sa problema battery pack nya. Ayan sir, so ito yan na, problema tayo ng mga sign. Ito na, problema na yan guys. Ay sir, so nag-iras ako sir, so ito yung na iwan no. Yan, so communication with BMSL. So lost communication siya sa battery pack guys. So may problema na ito. Ang problema talaga guys. Positive 48 volts ang ating 48B. So yan, tapos na. Sa ating hybrid tayo sa so yan. Engine ko na guys, okay na. So tingnan natin yung mga kunyang guys dito sa engine B. Nag-check na ako ng mga fuse kung okay pa. Ito, i-double check natin yan guys. So ito yung mga pang-check natin sa kung isa-isa natin yan guys para sigurado tayo na okay lahat ng mga fuse. Yan, i-double check ko na guys. So okay naman guys. Yan, wala mga putol yan guys. So chinik ko na lahat yung guys. So dito naman tayo sa detached stream nya sa 48V0. So ibig sabihin wala siyang voltage, yung 9.24 volts. Yan guys, so I26 ang voltage siya. So ibig sabihin mababa guys. So ibig sabihin sira talaga ating 48B. So ayan. Ayan sir, kinuha ng reading sa negative, so, positive sa ating 48 volts. Takop yung unit natin guys. Yung engine natin. Yan, 0.67. So try natin i-on ito. 65. Yan, so tignan natin sir kung ilang voltage. Yan, na yan. Ibig sabihin may problema ito guys. So kailangan tingnan natin kung talagang mayroon pang 46 volts. Ibig sabihin 11 volts. Kuha natin. May problema talaga ito. Yung nagcha-charge. 11.73 volts ayan, lang. 11 volts. Ibig sabihin talagang sira nito guys ang battery pack natin 48B. Yan yung nakuha natin na voltage. Ayan. So confirm na guys na talagang papalitan na natin. Ito na yung ating 48B. Yan. Sasalang natin ito guys. So yan. Subukan natin kung ito guys goods na ating 48B na ating Gilia Pabango. Yan. So temporary lang muna yan guys, papanda rin natin kung under ba itong unit na to. Magkalaman na guys kung under ba ito, hindi. Ayan. So try natin start to guys. So sa driver side. Yan, i-on natin. Tapos pa natin guys. Start natin. Ayan. So one click lang guys, start na agad ang ating unit na Gilia Pabango guys. Ayan, makita naman ninyo. So okay na. So ganun lang po sana ka-basic guys kung paano malalaman ang ating 48B. Basta meron kayong scanner. Ayan, sa pagdadiagnose para malaman nyo kung sira ba o hindi, o hindi na nakakarga ating unit sa hybrid nya sa ating battery pack 48B. Ayan. So wala na po ka-basic guys. Ayan, mandar na. So to be happy na guys. Ayan, confirm yung sira talaga yung 48B. Ayan. So yan guys, talagang mandar na.
So nakuha natin yung problema niya sa ating Gilead Kabango. Yan, sana marami kang natutunan sa aking i-vlog ng araw na ito sa ating Gilead Kabango. Yan, walang redondo, walang start guys. So ito na. Maraming salamat po sa manonood sa aking sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat lang po. Yan, bye bye.